Boss, good morning. Magkano kilo mo ng hipon ngayon? 290 lang yan. 290 na per kilo. Ang ganda, oh. Tapos may mga tumpukan din po siya sa halagang 100 pesos. So, shout out sa'yo, Renz. Ayun, good morning sa'yo. Magkano mga per kilo mo ng galunggong ngayon? 200. 200 pesos ang kilo. Mataas ngayon, oh. Kasama na tindero doon. Kasama. May pretendero pala. So, ayos pala yon. So, yan po yung price update natin sa mga isdang galunggong. 200 pesos na kilo. At meron po mga yellowfin tuna at gulyasan. Bossing, pwede malaman yung presyo ng yung 120 ang yellowfin. Ayun. Ang gulyasan ni Sandaan. Ayun. Ayaw pa nila. Gusto nila sa bulok. So, 120. Na 120 na kilo ng yellowfin tuna. At yung gulyasan ay 100 pesos. Sariwang-sariwa yan. So, libre pili, di ba? Oo. Libre pili. Pwede harukay pa yan. Ayun. Kapaisa. Salamat, ha. Thank you, thank you. Shout out. Ayun, shout out sa'yo. Good morning. So, tumpukan po dito. Ayan. Gulyasan din po ang ating pong ina-update. Dito, yung mga presyon po ng mga tilapyang Batangas ay 120. Meron po 90 pesos, no, na latagan sa kanilang mga presyo. At yung mga bangos, ayan po yung presyo, no, 100, 120, 130 kada piraso po ng mga bangus dagupan. So yan po yung mga price update ng kanilang mga latagan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito sa kabila ay malinis po yung area. Wala po tayo nakikita mga vendor dahil meron po tayo mga MCAT na nagpapalis po dito sa gilid ng kalsadahan. Ayan. So malinis po yung area, no? At nandiyan po yung mga kanilang truck na nagsasabi sa mga vendor na mga tauhan po ng Malabon City Hall, no? $320 pogi, shout out. 230. Joke lang yon. So ito po yung mga tulingan, 130 na per kilo. Ayan po yung presyo. Magkano kilo mo ngayon ng gulyasan? Parehas lang na 130 ang kilo. Malutong yan. Ganda nga, oh. Bay, tinuktok pa talaga, eh, no? Quality. Tapos dito 100 pesos na kilo, may tumpok din po sa halagang 100 pesos. At per kilo rin po dito ng mga tulingan, ayan, 130 rin po na presyohan. Lumot, 300 pesos. Sa mga tumpukan, ayan po yung kanilang mga latag na inyo pong mabibili. 100 pesos. Ayun, 100 pesos. Magkano kilo? Kung ba't nandiyan ka ngayon? Magkano kilo ngayon ng galunggong? 200 din per kilo, no? Ng kanilang mga latag na galunggong. Bossing, thank you. So, dito naman tayo sa latagan din dito ng yellowfin tuna. Ayan, 130 po na mga per kilo. 100 pesos. Kaya, 100 pesos. So, tumpukan ay 50 pesos sa mga dilis. 120 po, ayan po yung per kilo. Tapos mga salinyasi, 50 pesos po, no, na tumpukan. So, ayan po yung mga price update natin sa latagan po dito sa mga isdang tumpukan. Ayan, mga tumpukan po ng mga bangus pandaing. 140 po sa per kilo. Pre, magkano yung ano? Yun. Magkano yellowfin mo?
Tanda na siya, pre. Tanda ng isa, yung gulyasan mo. Ganun din? 120 ang kilo. So, yun po yung mga price update natin sa kanilang mga latagan, no? So, mga snapper. Magkano snapper mo? 180 na per kilo. Tortillo. 220. So, yun po yung price update ng kanilang mga latag po dito ng isdang bato, no? Eh, yung salmon mo na local, 180 na per kilo. Napahita, 200 ang kilo. Eh, dito, so, parehas lang, 200 pesos na kilo, no, ng kanilang mga latag dito. Na inyo pong mabibili. At maganda yung ating mga tortillo, no, na latagan. At dito mga tumpok, ayan, 100 pesos, no, sa mga galunggong. Yellow pinto na ay 130 na per kilo. At tumpukan po ay 2 piraso, 100 pesos na inyo pong mabibili. Oo, ang dami. Pati gulyasan, dagsa. Good morning, te. Update natin yung presyo ng isda mo. Magkano po yung yellowfin? 150 po sa kilo. So, yan po yung mga, labahita po. 160. So, yan po yung mga price update na ating pong ina-update. Dito po sa Malabon Fish Market. Hindi ako makasabay kasi, te. Baka madali ako ni copyright, eh. So, yun po yung mga price update na ating ina-update po dito sa Malabon Tumpukan. At maraming salamat po sa inyong suporta sa panonood sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So, enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.